Nako pare, huwag kang mag-change oil. Yan ang palaging payo sa akin ng mga kapwa ko nagtitinda ng piniritong pusit. Yun daw ang tunay na sikreto para lalong sumarap ang inilalako nilang kalamares. Ang kalamares ay hiniwa-hiwang pusit na ibinabad sa malapot na harina na may gatas, na may asin at paminta. Isasawsaw sa tuyong harina para kumapit ang pulbos at saka ihuhulog sa mainit na mantika bago mabilis na hanguin. Sabi nila, may dalawang bagay na dapat gawin para sumarap ang luto. Una, paglamutak sa harina gamit ang hindi hinugasang kamay. Pangalawa, dapat ang mantikang gagamitin ay ang pinaglutuan pa noong nakaraang linggo. Habang mas matagal na hindi pinalitan ng mantika, mas nagiging malinamnam daw ang kalamares. Palaging nauubos ang tinda ng mga kasamahan ko, samantalang ang akin ay laging may natitira. Pero ayos lang. Mas mainam ng gabi-gabing mag-ulam ng sariling tinda kaysa magbenta ng pagkaing alam kong hindi malinis ang pagkakagawa. Isang gabi, hindi na naman naubos ang aking paninda. Ibinalot ko ang natirang kalamares para may maiulam kaming mag-asawa. Sa kabila ng lahat, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos. Bagamat hindi ako nakapagtapos at pagtitinda lang ang ikinabubuhay, biniyayaan naman niya ako ng isang mabuting asawa na marunong makontento. Kailanman ay hindi siya nagreklamo kahit gabi-gabi kaming nag-uulam ng kalamares. Hindi man ako pinalad sa pera, labis naman akong sinuwerte sa kanya. Umuwi ako dala ang supot ng kalamares at isang galon ng bagong mantika. Ngunit pagdating ko, nagtaka ako kung bakit parang napakatahimik. Dati-rati, paparating pa lang ako, ay sinasalubong na niya ako sa may pintuan para kunin ang bitbit ko at ipagtimpla ako ng kape. Napansin ko ang isang pares ng tsinelas sa labas ng pinto. Isang masamang kutob ang sumagi sa isip ko. Marahan akong nagtungo sa likod bahay at sumilip sa isang siwang ng aming kwarto. Naramdaman ko ang matinding panlalamig na nauwi sa hindi maipaliwanag na galit. Sa loob, nakahiga ang aking asawa habang may lalaking nakapatong sa kanya at umiindayog. Pigil ang kanilang mga impit na ungol at paghingal. Nang mapaangat ang ulo ng lalaki, kitang-kita ko ang kanyang muka. Isa siya sa mga kasamahan kong nagtitinda rin ng kalamares. Kaya pala maaga siyang umuwi. May iba pala siyang kalamares na nilalantakan. Mula noon, palagi nang nauubos ang tinda ko. Halos triple ang kinikita ko kumpara dati. Sarap na sarap ang mga parokyano ko sa kakaibang linamnam ng pusit na niluto ko sa maitim na mantika. Habang binibilang ko ang libo-libong kinita ko, napapangiti ako sa kung paano ko napasarap ang aking tinda. Madali lang naman palang magpasarap ng kalamares. Kailangan mo lang mahuli ang iyong minamahal at ang taksil mong kaibigan na gumagawa ng kababuyan. Mas mainam kung pagod ka galing sa trabaho. Kapag naghalo ang puot at pagod, mas magiging buo ang loob mo. Huwag mo nang hintaying makita kanila. Habang nasa rurok sila ng kanilang kataksilan, mabilis mo silang undayan ng sunod-sunod na saksak. Sa ganoong paraan, hindi na sila makakagawa pa ng ingay. Gumamit ako ng palakol at itak dahil hindi kayang tadtarin ng ordinaryong kutsilyo ang katawan ng mga demonyong yon. Mas maliit ang pagtadtad, mas maigi para madaling maisalang sa kawa. Isa lang ang mga tinadtad na karne sa malaking gawa sa ibabaw ng malakas na apoy. Huwag itong pupunuin para walang masayang. Hintaying magmantika ang karne. Huwag kang mag-alala kung pumatak ang iyong luha sa kawa.
Ang alat ng luha ng pagtataksil ay makadaragdag sa linamnam ng mantika. Huwag ding magtaka kung itim ang kulay nito. Natural lang yon dahil galing ito sa karne ng mga demonyo. Kapag tuyot na ang mga karne, tanggalin ito at itapon sa basurahan. Doon naman talaga nararapat ang mga manloloko, di ba? Ang mantikang nakuha ko mula sa kanila, yun na ang ginagamit ko sa aking mga paninda. Totoo nga ang sabi nila, mas sumasarap ang kalamares kapag gamit na mantika ang ginamit. Yun na ang palagi kong gagamitin. At hindi na rin ako mag-change oil.